Ano to? Hopefully, no damage. Okay. Let's see. Where's the front? Ano nakalagay? Oops. Yan. Let's see. Ah. Oops, wala makita. Dito na lang. Twist natin siya. Oh. Where's the monitor? Dahan natin siya. Ilabas. Saan yung monitor? So, oh, may manual siya, guys. Yan. And then, ito yung ano niya, pang hold niya. Silver. Meron din siyang wires. Ano to? Para sa ano to? Meron siyang ganito. And meron din siyang ganito. So, let's check. Ooh. Hopefully. Oh my God. Mainit-init pa siya, guys. Mainit. Mainit-init. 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 Wala mainit. Hindi na kayang gamitin kahit mainit pa. Mainit siya. Okay. Okay. So, as you can see, ang ganda niya. Pero hindi ko alam kung gano'n. Bakit para mas malaki ito? 22 nakalagay. Dapat 21.5. So, ayan siya ulit, guys. May mga button sila sa gilid. Ayan. You can put everything here. Ayan. So, tatawagan ko muna si asawa. Check.